الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga urib na Allah, mga Muslim, mga dato, mga bay, kumangin akon ko Allah Ta'ala sa mga kabarakat ko langit, tutungkop nun Allah na pakadaklan tanurun Allah subhanahu wa ta'ala arak sidin ng mga kabarakat sang kaya lupa o kumangin tanong ko Allah asuk pakasasakit rakatano na pamakabagan no Allah gusto kikaroon ng rakatano na pamakalwagan sira no Allah ay malako kumangin tanong ko Allah na diyan kaya yung tinuwag daranaw na sampurna sa Bandara Marawi na ang katanun Allah Ta'ala sa mga raguna matatabuhon o sa mga widakal matatabuhon na ay mala na diyan kaya sugat tanong iman to mga abalabal o di na mga tiyuba na taman sa Allah Ta'ala sa pakasabi niya din so kalintad nagupakasabi niya din so kapipya ginawa na gusto ka na rerewa ginawa kaya mataan maurip mo Allah na sa kutano aki paparati ako Allah na pupuno pangantano Allah buat aku labor sa kaya masa dia gayang daranaw na tanto din biyanab na si ko kasi buatan ako Allah mana miyakadakol so mga barasampay ko mga masjid miyuno to na miyakadakol so mga masjid tano sang kaaranaw miyakadakol so kipakalalangan sa Quran miyakadakol so itong mga ulamatano gusto mga ulamatano dapat makataling kipakatataling ni manto makapupun sa kanyang barang-barang mga universities sa kanya dunia na pakatataling matanong sirampan. Miyakadakol sa mga dirutano din na haji diyan kaya bangsa mranaw na sa katanoy number 1 na madakol na pakapuna din na haji sa kaya Pilipinas. Go katawan tanong diyan kaya kaya pakadakol mga seminar lumiyang kapsang kaya darano na mga nadyang kaya Bandara Marawi babudi umani sa barangay na adun seminaryan o di napipira seminaryan kay Islami ako pamandoron sa mga ulamatan so mga pupuro ang mga madrasa tanong pupuganadan sa ilmo na sibilan ba si sa diyang kaya Bandara Marawi mga University Islam karidan man ko mga ulamatan o mga pupuroy grado si ko agama. Nasa manayan namin dakal pan sa mga tablig diran di ikamping sa agamatan o agama Islam ko gagawi idaundo na sisa nga oras kini puro para tiyatanong na gusto ka pagawiditan ko agama o Allah na miya ko marakatano so mga panapangarakatano Allah sebab sa ni ke pakai ko mirataya ubudi betepeng ya Allah subhanahu wa ta'ala runyan mananyan na runyan papakai nung kaso pisa katawan katano ante matataman so parataya o manesa na sebab sa mga urip no Allah na ayah pakandakalandan si isa diyang kanyang masa na diyang ko to kasibar diyang ko tapapentang si ko kaya sakiter tanong ko kaya tugura rotiwa si ko tamok mga tatamutamukan o maranaw na gusto kaya paka tugura wawidakal ko kaya paka tuwalin na ko mga ingat sa isa ding ang balabala sabab sa isa ding gumargon sa nga dunia o katatabunan niyang butakap ka kasi ko rupunaka si ko darpa ka may tao kasi ko ingad
manan yan na sutikiran may kakasarka at yung buto darpa. Nasa mana yan na alhamdulillah so mga may makatuwalin manan yan na may kapaghijra mga pangsatamo sa Linga Marawi City na gusto mga damang munisipyo may kapaghijra siku mga damang ngayon na ay magdamak na kialanon sa kadakol na di municipality Baloi. At di municipality Baloi na kaya kadakol o may kapagwigsan kundi na may kapaghijrasan na sobra siran so 40,000 kadakliran manan yan na piyam raw at yung kanan municipality Baloi o kaya pag-isi sa mga datuon sa kapaguluan ni Kirano Mayor, yung mga kapabantagan na Mayor Rimanto, yung mga pagariyak na si Honorable Mayor Elias Ali na gusto Vice Mayor yan. Hindi ako ito Vice Mayor yan. Yang buta Vice Mayor yan, si Antonio Libana, Vice Mayor Mustafa Ali, na yaman yan, na yan sa lapilusiran ng mga konsyaliran na gusto mga barangay chairman sa mga municipality Baloi na Gyuto, kinisampay sa May, kinisampay sa May na sobra 40,000 may kapaghijra, may kapagapas sa municipality Baloi na alhamdulillah may kapiyapia din tutulanon ko kaya alimay kiran na gusto kaya siya kasako kiran. Alhamdulillah dia gaya mga ingat datara municipality Sagiran na makatatalundok mo sa municipality Baloi ko kadakal yung kutuwa niya kapaghijraon makabubon sa Marawi City second na diyan ang municipality Sagiran na pumiabat mampu sa anay 30,000 at yung kanan mga pangsatarusan may paghijra sa municipality sa Sagiran. Alhamdulillah, bagyang gaya municipality Sagiran Mambu na makatatalundog sa municipality Baloi isang butuwa kadakol pisyo ka sa kawiran si sadyang gaya pisyo ka sa kawiran mga bangsatan na nakapaghijra si sa municipality Sagiran si isang natandi ng kanya kasubra-so patulan kaya pakatugalin kumabang sa tanong sa Marawi City na minipayapat sa mga pwede na niyakasungsi sa municipality Pantawaragat, sa municipality Matunggaw, sa municipality Taguluan, yung sisiringan ng mga munisipyo sa Sugman, Sabad, kaya tarunta so kadaklan kaya manan yan na may kapaghijra sa Marawi City na si Manto matatambong sa Iligan City. So ay manan yan na din ni kapinalamatitan kung mga uluan si Sangaya Metro mga munisipyo ibaratang kanan Mayor si sa Baloi Lanao del Norte, gusto Vice Mayor yan, mabalia sa Ligugubayan, gusto lang ng mga local officials sa Baloi. Kaya masa-masa naman yung kuto di ka pumasay isang kaya sodan niya kasubra-so patulan sa kasasakuduiran si ko mga bangsatan ng puluhan ng gibo kadakliran. Na mga ulama yun. Dahil talagang mga ulama sa kaya
Ulama National Solidarity Conference of the Philippines. Ay manon yan na magumpungan si sa diyang kay Ulama National, mga ulama, at tandingan si sa diyang kay manon yan na ipunulur ko agama talaga ng Islam na sukaw baliak na bubaliwiran urwaniran na ayam niya pamikiran ni na diyang ko to antunay ni ba na nauban tamo sumadak lataw nagubalanda doon ng kaya gobyerno. So gobyerno na masasanganiran so mga relief para to mga ditar na madaklataw na gusto mga panganangkan, gusto mga pahinginuman, gusto mga bulong, gusto kababaling na di na naibsa ko duwa dyan kay gobyerno tano na di mulalan si kung mga local official o di na sa mga agency data DSWD na manon yan na niya kapipid na diyang ko to kasasakudui o parinta sa isang kaya madaklataw na suskaniro na mga ulama yun na niya pamikirami sa gobyerno na upan tanong sa balaan tanong sirang si kumadaklataw sa kapugraga kumadaklataw na yung mapamikiro mga ulama yun na diyang ko to isang paikiran sa mga wasyat kaya man yan na makapupuan ko Quran at ulusap ng Rasul sallallahu alaihi wasallam aginan mapuro ko lang pulong ginan man yan na katanurian sa pamikiran ng manusia si ko di niya di ka pakandama ko kapagkasugat yan eksamin Allah na gusto Islam na ibtak na upuso na wikatan pamikiran nagu kabalawin sa manusia at magpakapasyan ko kapilatasan yan sa diyang ko to mga tibo Allah subhanahu wa ta'ala na dito at yung ko to iman to sa manaya na kaya rami ganalin at yung kanan sobra so 40,000 tao sa isang municipality Abalui so mga evacuation centers na may no tidak meron kasungoy sa manaya niya bisita mi ang gusto mga pagarin yung mga ulama nakapromosyata na bisita na ini paguman meron at yung kay yung ulama national Solidarity Conference na diyan ko to na sumasaring sumadaklataw sa diyan ko to pagpakataling mamikiran na muno tigirakuan sa mga local officials, sa mga barangay chairman, gusto ginanya palo sa mayor, na sa vice mayor, na munod sa Philippine National Police, na munod sa tunay na Armed Forces of the Philippines. Yun yung ito nalamati akong si ko mutu kabantagan Director sa City, Marawi City, PNP Director, yung kabantagan at Chief of Police naman sa Marawi City, si Colonel Ibra Moksir, sabab sa darang minuto mablak, ipuon ko paganay, kaya po niya misa dyan kay Islamic Symposium na gugulalan sa psychosocial and spiritual intervention na iwanan yan na darang mablagang ko ito pagarinyo lakinyo ko Islam kitin bigyan mambo niya mo tatindig o iwanan yan na goberno sa diyang ko ito kapagraga ko pakta na gusto kasi siya pa ko pakta ay mo ito na si isang ngaya ko ang kapasadami isang kanan ang mga evacuation centers, ang mga ngaloy, ang mga munisipyo, ay mga kasong kami pinuto sa municipality sa Giran na
Tugulin na namin yang kanan na municipality Pantorakat, municipality Matunggaw, municipality Taguluan, na yang mala na dia Marawi City, Gudia Cagayan de Oro City. So, ayang kapkagdama ko ron, na tanto din pagkagubay sa madakulata. Ihiran niya ko mas mga ulama, pagpumusiat-siran. Kakagiin at kunigiran na sudin so mga lalagu Allah, gusto lalag o sugu Allah, yuto so lalaga perfect, manan yan na taruto papalay benar. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Manan yan na antap ni pekalawan mapia akaturu si sadyang buto ay manan yan nakaturu mga tao ito punuro nilang sa agama pupamugusin nilang sa Quran ang usap ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na ilan yan buto o kadagdakal mga IDPs ay manan yan na sumya makapaghijra na ayap katambakiran na diyang kuto akaliwan na bukap po bimikiran nila naguso kabasairan data wala kami makambakuit sa kiyan gani kung mga wasiat iyo mga ulama ni nagupapakaurian na meron na diyang kuto ni meron di katulwa sa magapasta ko Allah ay manan yan na managdartan mga magamat nagupakabagarin tanong sa panglitan ko Allah kasuguso Allah ta'ala pagpumakaluwag si kukarugnan nagusto Allah Ta'ala pemangnian tanu ira-kira nan tanu nagusto Allah Subhanahu wa Ta'ala ipagapasan tanu si goyamanan yan na kapagkasuwatan mga rugun si sadyang kay dunia na itataro sa minuto at yan po ito sa kulutan kiran na gusto panagunta ng tanu sadyang putak kanda manay kipundulog ng tanu kumadaklatao si Tuhan tanong Rabbul Alamin. Sebab samiar bininan si sa Quran biteruyan dhahar al-fasad fi al-barri wal-bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Mana yang na dunia garidan so murala si ko kalupaan na gusi ko karagatan sebab sangko tu piggelebek mga manusia mana so yang gelebek kira nama karibatan kaya sababan sa yung kutakiyati wa kira wallah liudhikahum ba'da alladhi 'amilu kapaki tamang kira wallah so sabad piggelebek kira kaswatu Allah nanti yang orang wallah la'allahum yarji'un ubaqalu nasiran na makagbalikan sila mana kagiyo manisa nakiyatatungan yan doon ang utakargan o ayamaran yan na tiyuba na uba kalukalo na manisa nakatuman yan na ginawa yan ang kasababan sa kapamakabago paratiyatan ano kaso Allah na pitaro yan sa Quran asar kapakabagaran tanong sa paratiyatan nagpunabangan tanong Allah wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin mata-mataan kudi na masusuayan na haqrahun Atiku Allah Ta'ala haqra kami mga mu'mini nakapanabang yan nakiran nagupitiru wallah wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib sa tao ay karkiyan sa Allah nang bugan Allah Ta'ala sa kapakalidas mana imbugirun Allah Ta'ala sa kapakapalagwinyan kapakalidas yan kapakaliunian sa diyang kutakatotong kopyan kutiwa wa yarzuqhu min haythu la yahtasib nabupriskian Allah Ta'ala sa danyan mau makira-kira danyan dinian ke mamagitung ay priskirun Allah Subhanahu wa Ta'ala unang sa mutakap pakabagro para tiyan nagusto Allah Ta'ala na inipranis yan terkatano asar kasartano na sisigiatan ko para tiyan nagusto panangkilatan ko rusa napakapturumpian yan sa mga igitino sa ketero Allah وكثر الله سبحانه وتعالى في القرآن أتيان ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض وكما قمتنا سوء ما ينادي na sesakwe siran ko para tiya na busok kalak si wallah na saben-sabenar din at palakan ang kemkiran sumaka barakat ko malangit na busok pa adya gayi ayun tino ilo marawi na ujian ka indara na
na insyaallah taala na mipus tanudin sumargan na pakasambi man wallahu taala sumapia pakasambi man wallahu taala sukabarakat dan kita tamanan yan na miyakwatan dan doa yang kay pusantaro na naino kaso Allah na nili pakasambiin so marga nagusumalbun sa keteruan yan inna ma'al usri yusra mata-mata natigyan aswatigyan sumargan natutun ko na balabod kumanitan ko Allah maranyan na tuumpia talo din na tuumpia suhitero na taman ko mga puwat ang tanong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.